po, last day na sa Baguio at ewan ko kung saan kami pupunta na naman. Yan. So dito kami nagstay. Yan. Malapit siya sa Moldex Residences. Yan. Marcos Highway. Masarap yung breakfast. So, hindi ko alam paano itinerary ngayon, pero may sa side trip pa daw ng La Union. Yan, kaya maaga kami nag-check out. So, yun po. I'll update you guys later. So, yun po. Sa ano po kami, ang tawag dito, Lourdes Grotto. Pababa ng meron kasi bago dito yung Mirador Eco Park. Parang meron siyang bamboo forest. Yung bamboo Eco Park kasi sarado dahil may nag-vandalize nga nung Eco Park na yun. So yan, ito yung bagong tourist attraction na may mga bamboo forest. Tapos Via Crucis, tapos syempre yung Lourdes Grotto na yung steps. Yan. So, yan. I'll update you later. Ito siya, oh. So, pag nagpicture ka po dyan, para ka lang nasa white background. No? One by one, ganun. So, meron pong sumisigaw-sigaw dito, no? Hi! Kaya, be? Kaya po. Dandahan mo lang. Lalayan ko dito sa puwet. Mabilis. Oh no! Oh no! Itong binabayaran dito eh. Itong big na to. Malalim to, kuya? Yung dito po. Pero yung... One eternity later. So, yun po, no. Wala na po kami sa Baguio. My apologies. Hindi na ako nakapag-video kanina dahil ang lakas ng ulan sa Baguio. Medyo ang dami na at saka masakit sa leeg. Yan. So, try ko muna mag-grape picking. Update you later. Yan. Siyempre po, meron pong wine tasting. Cheers!
Diba? Sarap. Masarap yung blueberry. Back to reality na. At haggard, nakabukas na naman ang mga pores. At yan, balik na naman tayo sa plain white background at office chair. Yan. So I got home at around 9:45, mga ganun, kasi dumaan pa ako ng McDo to buy pa sa Lubong. But yun, smooth ang biyahe going back. Naharang lang kami sa may bandang where was that? La Union, yung pasok, border ng Pangasinan, La Union. Yan. Tinanong kung saan kami pupunta. Yan. So, be wary of checkpoints when you go up north. Yan. So, yun lang po. And, see you on our next travel.